Andito na kami sa bahay ng aking ate. Oh. Hello! Meron silang guard. Yung guard nila ito. Hello! Hello! Uy! Nande? Hello! Pasok ka na. Bigat ng nakilin nyo kaya niya. Hello! Papakilala ka ta? Hello daw eh. Check ko yung binili natin food. Ayan, baba ng gamit. Dito kami nagbaba ng gamit. Hindi doon sa Cavite. Dahil dito kami mag-i-stay. Sita kay! Sugar! Dito ang sino malaki si Albert siya. Dito Albert. Ayan. Ito rin ang kanilang lupa parking. Yan, bahay nila ang aking ate. Asan si Kay? Bahay nila? Ayan. Mga ka-chat, ang aking sister. Loving sister. Pupuntahan naman natin yung kanyang anak. Ikakasal sa 18. Kasi sa 18, dito lang yung anong bahay. Kikay! Kay! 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 Oh, ay mga ka-chat! Sabi niya. Ay mga ka-chat! Sabi niya. Oh, ano ba to? Ay, mag-video chat na tayo! Hi! Mag-video chat na tayo! Hi! I love you! Ay, ba't wala? Welcome to the dance room. Oh, ay mga ka-chat! Sabi niyo. Hi mga kachat! Ay mga ka-chat! Sabi niyo. Hi mga kachat! Nanda kayo yung Checo, inaanap kayo. Gumi, wala tayo. Talaga ko lang na. Gutom ako. Kape. Isaw, ay puntahan niyo si Checo doon. Welcome to tayo sa labasan. Saka sa kwek-kwek, meron dyan. Okay ko. Gayain mo. Gusto kumain ng street food. Kung hindi pa ako inalikan ni Jumpa, ay di ano, ni Cheska, hindi kayo lalalik. Ay, puti. Puntahan niyo doon sa ano, bili kayo. Gusto ng street food. Ay, hindi pa kita pamangkin. Give a damn about a hater when I feel like it. Not today, not today. Bakit nakita tayo sa paling kita sabi ko? Ayan! Bubugin kita. Gusto na kumain ng street food, samahan niyo. Ay, doon tita sa ano. Tsaka meron Ang ingay mga ka-chat. Ang Tita. balik na tayo rito. Mamaya pupunta tayo doon sa kanilang. Ala, yung ibon niya nawala na. Yan lang po yan. Kung saan umuwi din yan eh. Umuwi ba yan? Dali. Sabi ka gusto kumain ni Checo ng street food. Ang aming maleta. Ay mga ka-chat oh. Okay. Mga ka-chat. Ang aking ate trip. Ha? Ano yan? Ha? Driving range. Driving range. Checo, Sachin.
Sorry daw si mother. Oh, ba't dito kayo sa gitna? Ba't ano? Kay Maya. Tita yan, tita. Rod, hindi ka makikita dyan. Ayan mo, Rad. Sabi. Gusto ka rito, di pantay. Hindi pantay. Ubog mo nga. Ba't ayun yung tabihan si Tita Checo? Ang liliit sila lalo. 1, 2, 3. kaya kasi ka sumama. Biyak mo na sila yan, tagal eh. Hindi na ma. Ako na mo. Akala ko ako. Kung ko kayo. Ang layo. Sakto lang yan. 1, 2, 3. Kapas. 1, 2, 3. Buhay dalawa. Yung paas. O yan, let's go. Pwede na yan. Pakidala nga. Alin yun? Mumbai na yun. Ma! Goodbye! Bye! Ayan, mga ka-chat. Pupunta kami sa... Wala kasi akong taga-video eh. Mga ito eh. Gusto sila lang kinukunan eh. Doon sa... ginagawang building ng ating apartment. May basketball court kaya maingay. O ako lang ang maingay. Diyan lang siya sa kanto. Ayan na siya. Apartment for rent. Proud for rent. Sige, rent for rent. Checo for rent. Checo kayo. Sakay daw. Ral for rent. Aiko for rent. Dimple for rent. Pakyut for rent. Oh, Epal for rent. Grabe naman si Tito. Si Emstel for rent. Yan, dapat dito na yan. For sale. Pinenta ka lang. Ano, Ralph? Basag yung telepon, basagin mo pa. Ayan. Let's go. Let's go, let's go. Hindi pa napapagawa kasi yung elevator. May elevator talaga to. Ano? Dali na! Saan galing yung tumutulo? Nag-inspect pa eh. Sino tao dito? Ano to? Bodega yan. Sorry, anong garap pa. Yan, let's go up. Hoy! Hindi sa akin yan. Baka man. Ayan, isang pinto. Hindi ko ba ako dahil? Dalawa. May ayos yung cars. May. Palaki. Wala, nakalak ng pinto. Dalawa, tatlo. Ha? Mamiglo din o pero apato. Apato na. Kochi, zenbu achimaru. Kuko, mitsu no heya. De, uchi mo. Ang taas naman yan. Tayo sa second floor. Ngayon, nasa third floor na tayo. Ganun din. May apartment din. Ito, mas malaki kwarto dito siguro. Ito, mas marami pa pala dito eh. Kasi, mas malaki nasa baba. Ay, ang init. Ngayon, bundok oh, mga kachat oh. Ayan. Sarado, walang susi. Sarado. 1, 2, 3, 4. 4, apat ang apartment. 5 ang third floor. Makastas. Asa man ito ang problema nito? Tapos ito, private nila. Private pero, yung mga nagre-rent sa
apartment. Pag merong party, Mga alaga dito sa pwede dito. Dito rin, nire-rent. Sino lang buksan? Ito rin, nire-rent. Oo, transient lang. Transient. Ah, Bukas. Paano nga nabuksan yung natanggal? Ay, hindi pa mo natanggal na. Tanto. Ano to? Ah, init. Ayan. Transient daw, transient. May pintura pa ah. quality pa. Oh. Ang dilim eh. Oh, Ayan. Oo, nakita ko na. Ang ganda, oh. Baka merong gustong mag-rent. instant. Pwede yung dining room, pwede yung... Ayan. Oh, Kwarto nito eh. ha? Isa pa, may. Tama? Bango na amoy ah. Halatang ko na ba? Sino matutulog dito ngayon? Ikaw? O dapat buksan na ng pinto o bintana. Ganun din sa kabila. Room for rent. Grabe naman 2 minutes. Yan. Where's the party? Party. Ano to, Ralph? CR yan. CR. Oh. Ang ganda doon sa bundok ng likod, oh. Ah, sarap. Pasok tayo dito. Sarado. Asan ang susi nito? Ayan. Asan ang susi? Bayaan mo mamayang gabi, pwede pa. Iyaano ko to slow. Pag inedit ko. Ayun yung bahay. Ayun kanina yung basketball court. Ayun yung bahay nila. Main. Ah. Kaya mabanding sila doon sa taas. Nandiyan ba yung susete? Ay, akit na ako. Buksan mo na lang. Mamaya na. Let's go up. Ito ang 4th floor to. Ito, ang tawag sa ganito. Deck. Deck mo. Deck mo. Ayan. Mga kachat. Ha. Pagod din ano? Ayan. Pwede dito bar. Ha? May bundok sa taas ah. Yan ang ating ate. Ang may-ari ng ng Rizal at saka ng Cavite. Tambay-tambay din pag may time. Kain natin yung cornic. Esra! Isra! Cornic daw ni tita. Okay. Cornic daw. Ba't ang ganito mainit? Ba't umiinit ng ganito? Hawakan mo. Pag ano dito, Dito. sa battery din po siguro. Pag tuloy-tuloy po yung dami. Ayun. Me! So, operasyon kami. I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, are you mine? And I know what you're feeling. I'ma take you for a ride. Let me take it off your mind, 'cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move when I ride. And I move, and I move, and I move when I and I move, and I move, and I move when I ride. And I
tatay ah. Buwan na. Hi. Ah, shit. Wanna be with you. Kamay punta. Ayan. If I was you. Halika ito, dalawa tayo. Dali! Kabisado. Ay, si Mami nga oh. Namo. Dito ako. Esra, dito ka. Ayan Kasha. Hindi nakita si ano, si Dimple na sa Dik, kasya po. Dito yata sa lighting. Hindi, ganyan ako. Wait lang, meron pang harang. Ayan, dito. Ayan oh. Kal, doon ka sa dulo. Dito. Ayan. Kasha, kita ka. Yan. Yan. Game na. Ayan na. Yan na. 1, 2, 3. Yan na.